Hi guys! Welcome back to my channel. And today's video, samahan niyo akong mag-isip kung anong gagawin. Kasi it's holiday and hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero gusto ko lumabas. Gusto ko mag-chill, gusto ko mag-ride. Pero dahil sa panahon, makulimlim kasi may low pressure area or bagyo ata. Hindi ako sure kasi hindi na ako nanonood ng balita. And if makikita nyo, bagong gising ako. Samahan nyo. Tignan natin kung anong magagawa ko ngayon. So finally guys, I decided na maghanap na lang ng reading glasses or anti-radiation na glasses kasi sobrang lakas ng ulan. Actually, papunta na sana ako sa Cavite para magkape. Kaso, pagdating dun sa may part ng Zapote, sobrang lakas na ng ulan. And hindi ko na siya tinuloy. So yun guys, sana tayo ng glass. Tara! So by the way guys, nandito pala ako sa market. And sale ng mga furniture. Dito tayo hahanap ng glass na mura lang kasi sa EO around 112 or 17 ata yung mga glasses nila. So tingin tayo dito na medyo mura para extra tayo. Ang hasal ng malakas ang ulan. Tignan nyo. Nagunto na ako. And, kailan ba ako ulit pumunta ng market? Sobrang tagal na. As in. So, tingin tayo. Eye expert. Ikaw nga ba si Mr. Right? Hi, Kuya. Medyo mahal ang price nila. So, pas tayo sa eye expert at sobrang mahal. Punta tayo sa EO. Ano ba ito ginagawa ko? After nito, siguro food trip and ikot-ikot. Well, holiday. Enjoy natin ang holiday. Kasi pag Saturday, nagra-ride ako eh. So, nandito na tayo sa EO. Tingin tayo. So, tingnan natin kung pwede ito. Kung okay ito. Bagay ba? Parang may sasagot sa akin. Pero mukha siyang okay. Mukha siyang bagay. Mukha mataray na yaman. Ibang color? Sige, tingin tayo. So guys, unfortunately, hindi ko nakukunin yung salamin kasi display lang siya and wala silang mabibigay na stock. Eh, dahil COVID ngayon, hindi natin sure kahit sinasanitize nila yung salamin if sino yung humawak nun. So, I decided na wag na lang kunin. Oh. Well, anyways, ganun talaga. Hanap na lang ulit tayo. Siguro, I will get na lang or buy na lang online. Kasi kung ganyan na wala silang stock na mapoprovide kahit sa ibang EO, eh, hindi na lang. So, yun. Ayan guys, wala pa tayo nakikitang
salamin na gagamitin ko sa trabaho. Kasi lately, sobra na yung sakit or nagiging OA na yung sakit ng ulo ko. And nagsisimula siya dito sa part na to sa mata papunta sa ulo hanggang sa batok. So sabi nila, either nagsisimula ng lumabo yung mata ko. That's why, naghahanap ako ngayon ng salamin na pwede ko magamit. I think siguro anti-radiation lang kasi medyo lagi ako nakababad sa cellphone and nakababad ako sa PC. So, kailangan ko ng panangga. Yun nga lang, yung nakita natin sa EO, may nakita ko doon around 999. And wala naman matitira sa akin, piso lang. Sad, no? Gusto ko sana bumili ng additional splasher kasi sira na tong splasher na to. And yun nga, tag-ulan na. Ang hirap ng walang panangga sa ulan, laging basa yung sapatos ko. Ayan, nandito tayo ngayon sa department store. Ewan ko kung may mahanap tayo dyan, pero tignan na rin natin. Total, nandito na rin naman tayo. And meron na kikikwento sa inyo habang naghahanap tayo ng salamin. Paano ko ba i-start? So, way back 2008, 2009 siguro, naging employee din ako dito sa market sa department store as outright personnel or sales personnel. So, ang makaka-relate dyan is yung mga nagsisale sa loob ng department store kasi meron kaming tinatawag na outright and promodizer. Si promodizer is meron sila specific na brand na hawak, and si outright is depende if mapupunta siya sa, kunyari, napunta ako sa men's shoes. So, ang hawak ko is mga men's shoes. Halo-halo, pwede ako mag-assist ng mga, like, may mga brand doon. So, pwede ako mag-assist. Actually, lahat naman pwede mag-assist pag nandun ka sa department store. Tapos, paano ba? Maraming memories dito kay market. Kasi, meron ako nakilala. Ex ko siya before. And, ang hawak niya is Australian na brand na sapatos. So, wala lang, na-share ko lang kasi sobrang special ng tao na yun sa akin kasi isa siya sa mga, or nag-iisa siya na naging boyfriend ko na sobrang tinirita ko as a princess. Nakakamiss lang. Pero anyways, yun lang. Wala lang, na-share ko lang kasi mukhang matatagalan tayo maganap dito ng salamin. So, tara. Tama na ang chika. Ang dami mong hanash. So, tara. Go. Hello, guys. So, nandito tayo ngayon sa Vista Mall kasi yung gusto nating salamin sa EO sa market is display lang siya. So, display lang yung ibibigyan niya sa atin. And wala silang stock, which is, for me, dahil nga dito sa COVID, feeling ko hindi siya safe. Kasi nga, kung sino-sino na yung mahawak, kung sino-sino yung sumusukat, kahit sinasanitize nila yon, hindi pa rin okay. And yung mga glasses nila is, may mga scratches na. Kaya, hindi ko na siya kinuha. So, naisip ko, pauwi na rin naman ako. Pinuntahan ko na dito sa Vista Mall kasi malapit lang siya dun sa lugar namin. And, iti-check natin if malay natin may stock sila dito. So, tara. Tignan natin. So, finally guys, after natin maghanap ng anti-radiation na salamin sa market and sa Vista Mall, so far, wala talaga tayong nahanap kasi wala silang stock ng gusto kong salamin. So, I decided na mag-order online na lang. So, this brand is nakita ko sa TikTok. Usually, ito yung laging ina-advertise. So, maganda rin naman yung quality niya and also, yung Blu-ray na tinatawag ngayon, yung uso ngayon para sa mga gumagamit ng cellphones, laging nakababad sa cellphones and sa computer, much better or mas okay siya. So, dumating siya today. In-order ko siya, I guess, Monday. And today, it's Saturday. So, samahan niyo ako. Mag-unbox tayo today. Para makita natin yung itsura niya. So, tara, buksan natin.
Sorry guys, hindi ako sanay magbukas ng mga Shopee or ano. Ganito lang talaga ako magbukas. So, by the way guys, ito, brand niya is, Peculiar? Hindi ko alam kung tama yung pronunciation. Pero, yun yung pangalan ng brand. Then, yung cute ng box niya. Philippine box. So, cheap. Someone trash is someone's treasure. Taray. So, tara. Open na natin. So, saan ang open ito? So, ito siya. Tada! Na-excite ako bigla. Ito yung case niya. Tada! Peculiar. I don't know kung tama yung pronunciation ko. And, tada! Ito yung salamin, guys. Ang pretty! Ito yung kasama nung salamin. Tapos meron siya nung, parang itatry natin yung blue light o blue ray o blue light na tinatawag or sinasabi nila. Tapos, rate us. Ito yung card nila. And then, meron silang 50 pesos voucher. Then, meron silang message sa likod. Ayan siya. So, then, ito yung, so, ano to? So, ito yung self-test card nila. So, gagawin natin yung instruction dito. Sorry, pawis ako, guys. Ang dugyot ko. So, tatry natin yung yung blue light o blue something na tinatawag nila. So, ito na yung salamin, guys. Ang pretty niya. Oh my God. So, ito siya, guys. Love it. So, paano ba siya gagawin? So, get the blue light, which is ito yun. Then, use the light testing area. Cover the testing area with your lens using your, so, ito siya. So, ganito daw. Ilagay natin to dito. Tada. Oh no. So, lagay natin. Then, tada. So, ayan. Ayan siya. So, tada. So, hindi siya or hindi pumapasok yung mismong light dun sa pinaka-testing area. So, nice. Kasi pag dinirect mo siya, makikita mo, eto, walang salamin So, nakita nyo na or na nagre-reflect siya dun sa ano. Pero once na meron siya nitong nakasalamin ka, this one, and, sorry, hindi ako vlogger. Ayan. So, ganyan. So, makikita nyo, wala. Ito sa side. Wala siya. Kumbaga, nalilesan niya yung, yung ilaw or yung radiation na tinatawag. Power. So, oh no. Akala ko may namigas-gas. Kasi, madalas akong nakababad sa madalas ako nakababad sa cellphone kasi milig ako maglaro ng ML and also scholar ako na Axie. So, mostly talagang almost 12
12 hours to 18 hours ako nakababad sa cellphone and sa computer. And also, I'm a HR. So, lagi ako nakababad sa computer. So, I do payroll, I do recruitment, and also a gamer din. So, exposed talaga ako sa radiation. So, kailangan ko talaga siya. And, kung naintindihan nyo yung sinabi ko dun sa first part ng video, during the time na naghanap ako ng salamin, talagang sumasaka talaga yung ulo ko. Nagsisimula siya sa mata, paakyat dito sa taas hanggang sa batok. Which is, minsan, pag sobrang worst, nagsusuka ako. So, yun. So, I decided talaga na maghanap ng salamin. And, ang pretty niya. Oh my God. Hindi ako nagsisisi. So, by the way, guys, yung price pala nito is sobrang mura. Hindi naman sobra, pero sobrang, siya, worth it ba? Kumbaga, it's $7.99. Ayan, kung makikita nyo. Tada, wait up. It's $7.99. And it's 800 and free shipping siya sa Metro Manila. So guys, if naghahanap kayo ng salamin na fashionable and at the same time mura and high-tech na, I recommend this one, this brand. Sobrang okay siya. Hindi to sponsor pero ayun, so ganda. Taray. And magaan siya. Magaan siya, parang walang dalang salamin. Pretty. So, yun, guys. So, that's it, guys. Thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo. Nasamahan akong maghanap ng anti-radiation na salamin. Kahit online na tayo nakahanap. And also, please like, subscribe, and click the notification button here in my YouTube channel. It's Aki's Adventure. Para pag may mga bago akong i-upload here in my channel, kayo yung unang-unang makakaalam. And this is my second upload and second video. And thank you for watching sa lahat ng mga nanood ng first video ko dun sa Monte Maria in Batangas. Sana nag-enjoy kayo dun. And more ride or adventures pa tayong pupuntahan. Hopefully matapos na yung ACQ and matapos na tong pandemic natin para mas marami tayong makontent na mga place na pwede nating puntahan. And guys, please keep safe and lagi tayong mag-iingat kasi meron na naman tayong tinatawag na Delta virus na sabi nila is 3 beses daw na mas malakas sa COVID. So, ingat-ingat tayo guys. Always, please wear your mask and face shield. And if wala kayong gagawin naman na importante, sa bahay na lang. So, that's it guys. Thank you for watching. Hope to see you soon. Bye!